Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Kring Kring. And for today's video, magluluto tayo ng chicken nuggets. If you are interested, please keep on watching. At ito ang mga ingredients. Sa isang lalagyan, ilagay ang giniling na chicken breast. Isunod ang 3/4 cup of breadcrumbs. 1½ teaspoon of salt. 1½ teaspoon of garlic powder. 1½ teaspoon of black pepper. Haluin mabuti ang mga sangkap. Maaari ding gumamit ng food processor para mas madali ang procedure na to. Maglagay ng 1 tablespoon of soy sauce, any brand. One egg para mag-combine yung mga ingredients. And 1 to 2 tablespoons of cornstarch. Gumamit ng kahit anong pan na pwedeng paghulmahan ng nuggets. Nilagyan ko ito ng plastic para madaling kunin yung nuggets mamaya. Ilagay yung chicken nuggets sa inyong hulmahan at i-flatten ng maigi para pantay-pantay yung kapal. Ilagay sa fridge for at least 3 to 5 minutes. After 5 minutes, ready na ang i-cut ang ating chicken nuggets. I-cut depende sa shape at size na inyong
mag-ready ng 2 mangkok para sa breadcrumbs at binating itlog. Follow the procedure hanggang maubos lahat ng chicken nuggets. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and turn on the notification bell para mas updated ka sa mga next upload cooking videos ko. Kung may suggestion ka o kung may gusto kang ipaluto, just leave a comment below. Ready for frying ng mga nuggets. And it's done! Kung nagustuhan mo ang video na to, please give it a thumbs up. At kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and turn on the notification bell para mas updated ka sa mga next upload videos ko. Thank you for watching! Bye!